zeg je? Zus kan niet op een potje. He can't go to the potje? Why? Anna, Noah potje. Noah can? Ja, Noah is groot. En Anna? Ook groot. Ook woont? Ja? Ben je naar de potje? Did you poepo? Ja. Heb je gepoept? Ja. Oh, goy, maodi ay kang di ka matulog. Ayaw matulog, guys. My God. As usual, ang mama, wala pang ligo. Mama's grote poep. Mama has big poop? Mama or Anna? Oh, Anna di ay. Ayan, oh. Ayaw matulog. Baka hindi na to mag-stop na siguro to mag-nap sa morning. Big. O sa afternoon. Is big? Yeah. Is big? Your poopoo is big? Okay, let's clean up. So, ayan, bumaba siya kaya gusto niyang magpati daw. Zo maken. Okay, mama will clean you. Sige. Linisin. Welcome na naman sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Wala po talaga akong plano mag-vlog today. Kita nyo naman. Haggard na haggard pa ako. Ayan, Moet er oh. nog eentje. Nog eentje. No, you didn't sleep. That was our deal. If you sleep, you will get one more cookie and you can watch Diana. But you didn't sleep. Yeah, so no cookie. No Diana, no cookie. Ayun niya matulog, guys. I really looked forward to taking a rest when she naps. Ay, unsaon ang pagkaunsa nga di man siya matulog. Oy, ayaw man niyang matulog. So, nag-rest lang ako dito kasi nga meron ako. Tapos, pagod ako sa trabaho. Yes! What? Yeah, nay-aw. Tinatakot ko kasi siya, guys, na papaluin kita. Aw, yung tawag niya. Pag hindi ka makinig kay ma'am, papaluin kita. Charot. So, yun. Sinasabi niya, ni-aw. Kin-aw, mama. Yes! Ha? Okay, makikook Angel. Kumukuha na naman ng cookie. Okay, paningkamot yun diha. Kunyari guys, so bibigyan niya ako para makakain din siya. Wise talaga tong batang to. Is it lekker? Yeah, mama ook. Zeker. Lab, you don't want to sleep? You don't want to sleep? You're not tired? Ja. Okay. Then we won't sleep. Sige na, let's clean you first. Nagda-diaper pa din kasi to, pero pumupunta na po siya sa potty niya. Pero yun pa din, nagpupupo pa din minsan, tsaka umiihi sa diaper, tsaka nagpupo. Who is this? This Tante Dayan. Yeah. Did you say thank you to Mama? Yeah. How do you say thank you? Thank you. Say thank you, oy. Thank you. Thank you. Gewoon shoppen doen. Yeah? No shopping daw. En ook gewoon shoppen. Hello again. Pasensya na po at haggard tayo for today's video. Talagang antok na antok po ako. And galing sa trabaho kanina, pagod na pagod. Tapos meron pa ako. Pangalawang araw ko pa. Usually yung second day yung pinakagrabe sa akin. Lang ako, yung ayokong kumain. Minsan gusto kong kumain ng marami. Anyway, ngayon po ay nagre-ready na ako ng dinner. Medyo late na nga. Kasi nga, inaasikaso ko si Ana. Yan talaga, guys. Nagre-ready na po tayo. Ito yung aking bechamel sauce. Kasi maglalasanya po ako. Yan yung aking lasagna sheets. And ito naman yung ating sauce. Low lang po yung heat ko dito. Tapos, para medyo may sauce, mas may sauce siya, lagyan ko siya ng pasta water. So, galing doon. Yan lang. Simple lang yung dinner natin. And, hello daw, sabi ng mga hugasin ko doon. Plano ko talaga sana, guys, na maglinis pag natulog siya. And then, after ko maglinis, tsaka maligo, mag-relax ako. Naman guys, wala tayong magagawa kasi ayaw niyang natulog.
Pinagalitan ko pa kanina kasi ayaw matulog. Naglalaro ba? Kaso, mga ano na, past 3 na. Sabi ko, late na para matulog siya. Sabi ko na lang, bumaba ka dito kung gusto mong bumaba. Bumaba talaga. Ganun. So, anyways, gusto ko palang magpasalamat po sa mga subscriber ni Lovemere Vlog, si Dayan, yung aking kaibigan na taga Friesland, taga Leeuwarden. So, super thank you po sa sa aking pagpunta dito sa aking channel. Naging fan ako ni Dayan noong 2020 kasi nga nagluluto siya, 'di ba? O guys, dalawa. Sabay na. Hininaan ko yung heat kasi masyadong nagiging mas creamy yung ano ba, nagiging mas thick yung bechamel natin. Gusto ko medyo ano pa rin siya, runny. Ito na yung saktong consistency. So yan, ready na yan. Itong aking sauce, malapit na din po. So back to what I was saying earlier. Super thank you sa mga subscribers ni Dayan na pumunta sa aking channel and nag-hello. And si Miss Mimi, si Miss si Lenny in Holland, tapos si Miss Virginia. May isa pa yung JC something. Basta, super thank you and I hope mag-enjoy po kayo sa mga videos namin. Hindi po ako nag-daily vlog kasi nga may trabaho po ako, tapos walang masyadong time, may anak pa tayo, so hindi ko talaga kaya. Hindi naman din ganun kalakihan yung aking YT, so enjoy lang po talaga itong aking pag-upload, ano lang, hobby lang po talaga siya. And nai-inspire din ako, tulad ni Dayan, ni Libian, yung mga pinapanood ko na kausap ko din. So, yun. Super thank you po. And, kanina, super na-excite ako kasi yung pinapanood ko na travel vlogger si JM Bangquisio. Travel vlogger po siya sa Pilipinas po siya. Tapos nagta-travel siya around Southeast Asia or Asia. Anyway, nagta-travel po siya within the Philippines and also abroad. So, gustong-gusto ko po siya. Nagpunta po siya sa Vietnam. And prior to his trip, nag-ano po siya ng mga recommendation sa Instagram niya. Tapos nag-recommend ako dun. Sobrang na-shock ako kanina kasi minention niya ako na pinuntahan niya yung aking favorite na Buncha Place. So, i-insert ko yung clip ni JM dito. For now, pupuntahan natin yung sinuggest ni G Wonders na kainan ng Buncha. Oh my God! JM! Yung bestseller. And ayan yung kitchen nila, guys. Ang Buncha Hanoi. So, meron tayong pork yata. Super para akong naiyak na parang di ko alam. Basta happy ako JM. It's impossible naman mapanood niyo to, but if ever na mapanood niyo to, super thank you so much sa pagpunta doon sa na mention ko sa iyo na Buncha Place doon sa District 7, yung Buncha Hanoi. Ay, yun po yung palagi kong pinupuntahan sa Vietnam. Super exciting. Excited ako. Tapos, basta, hindi pa tapos yung kanyang Vietnam series na vlog. So, panoorin ko lahat yun. So, anyways, lagyan ko na ng pasta water yung aking sauce. Yung ano pala, yung aking bechamel sauce, nilagyan ko ng konting, parmesan cheese. So, patapos na naman siya, i-assemble ko po siya. Ito yung aking lalagyan, maliit lang. Kasi usually, pag naglalasanya ako, sobrang madami. Tapos the next day, yun ulit yung kinakain namin. So, parang, din ba, tatlong beses kong nakakain yung lasagna. So, nakakaumay din. So, ngayon, itry ko na maliit lang. Yan. Dito na si Ruth. Dito na siya ulit? I said you're home. Say hello to Dito my na vlog. siya Oh. ulit? Say hello to my vlog. Say hi to somebody who said that you don't look you look young for 35 years old. Oh, me? Yeah.
Somebody Oh, said, is that why? Okay, okay. yeah, somebody said you look younger at 35. Or younger than 35. Age is just a number, hè, Bak? Buang, did you see my message? Ja. So, yan na naman, napapapansin sa papa niya. Malapit na po maluto yung aking, ano sa tawag, ani? Yung aking lasagna. So, pagkatapos kain na kami. And then, ano na ako guys, ligo na ako guys. Kating-kating na ako. Gusto ko talaga maligo. Naaamoy ko na yung sarili ko Kijk, talaga. zo. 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 Mama doet film, hè? Zo. Wat ben je aan het maken, papa? Vliegtuig aan, hè? Vliegtuig. Hindi, ja, pero nagbitay. Vliegtuig. She did poepo doon. Ja, veel? Veel. Ay! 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 So, ayan, hinugasan ko na pala yung ano guys. Hindi lahat na lalagay sa dishwasher. Yung mga gamit ni Ana, ako yung naghuhugas kasi pag nagkasabon, talagang mahirap yung matanggal yung ano ba, yung amoy. One time, parang ang strong ng smell. So, nung i-check ko, chinek ko. Kaya pala ayaw kumain ni Ana kasi nga, parang lasang sabon, kawawa naman. So, after that, hindi ko na po, nilalagay yung mga ganito ba, yung mga pangbata, yung mga bowl na ganito. Yun yung natutunan ko sa, sa mga videos na napapanood ko. Kaya pala, so, hindi dapat na nilalagay sa dishwasher. Siguro, depende sa, kung hindi naman nangyari sa inyo, so, yun, pwede nyo ilagay. Pero ako, hindi na ako naglalagay sa dishwasher. Mas okay na ako yung naghuhugas talaga, tapos nababandawan ko ng maayos pa. Ayun na, magbibihis na si Ruth guys. Kami ay kakain na. So, ayan na guys. Medyo dumikit yung, foil dito. So, ayan. Kasi, ang dami talaga na nilagay ko. Sayang kasi yung natirang mga sheets ba, nilagay ko na lang. So, yan. Sabi ko kay Ruth, i-rest muna namin ng 10 minutes. Didilig She's na. washing the windows too, Bang. High five. Oh. Is it working? Ja. Yeah. Oh. 2 handen meisje, 2 handen. Oh, kalubay. Parang ihi. Ang pa talaga to, ang batong to ng panglinis ko dito sa sa bahay or yung sa countertop namin ganun. Yan, binalawan. Don't kill. Anna, watch out with your eyes. Papa. Out. The leaf is gonna poke her eye. Een beetje opletten, hè? Dat is genoeg, Anna. Dat is genoeg. We gaan zo eten. Doen eten. Doen we straks even buiten, ja? Kain na lang siguro kami, guys. Parang hindi na ako makapaghintay. Gutom na kasi ako. Heb je honger, Dodong? Ja, ik kan niet. Paborito to ni Ruth. Ayan. Kain na kami. Kita nyo ba guys, sa bintana namin nag-spray si Ana eh. Ayun ang bintana namin noon. Ja, bloemen buiten ook doen, Anna? Ja. Even schoen. Ja, Ayan pak, o, hè. kita nyo ba? Ayan, nakaspray siya dyan. Buang, just let her sit so we can eat. Ja, Otherwise she won't eat. doen we eerst even eten, hè? Doen we eerst even eten. Doe zo. Kom. Bloemen. Geen bloemen. Ik heb bloemen. Nee, ha. Mango. Gusto niyang lumabas. Ayaw na naman kumain dito sa oras. Ayun na, Dodong. Lami. Lami means lekker, bang. Lami. Lami. Dit is lekker. In Tagalog, we say masarap. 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 What is he don't speak Tagalog? Yun yung ginawa ni Ana, guys. May tubig dito. Kita nyo si Ana. Andun na. Ana! Eta! Ikumberan. Ikumberan. Sabi niya, pupunta lang ako dyan. Napapaso yung dila ko sa kainit ba? Masyado pa siyang mainit. Ja? Banana.
Papa zo terug. Hier. Anna, even eten. Half na lang siya, guys. Masarap siya. Hindi siya ganyan ka Nee, maganda Anna, yung even presentation, pero masarap. Papa zo terug, even eten. Wil je met deze spelen? Even eten, kom. Yun na lamang din po yung ating pa-video, no? For today, yun lamang yung ganap namin. Krijg je zo, man. And aalis si Ruth. Anna, Babush na daw! baboes, moes, moes, baboes. So, maraming salamat po sa panonood ng video namin. And, Watch you, hè? Because Yeah, I will go there. I cannot close, vriend. yeah, I will go there. So, doon ako sa labas kasi naglalaro si Ana. And yung aming port doon, yung parang gate sa likod, hindi sasarado ni Ruth kasi hindi niya malalak. Lalabas siya. Nalalak lang siya from inside. So, punta tayo sa labas. Before ko pala i-end yung video, makita ko sa inyo yung mga halaman namin. Totso! Ana, komis! May ano ako dito. Strawberry na ang bunga. Kinain lahat ng mga ibon. Ito siya, may ano dito. May luya. Ana, komes! Okay, mama cut na. And then ito siya. Kamatis po ito. Doon lang. Hindi napon ko lang yung kamatis dito. Tapos, bigla siyang tumubo. Lumabas. Ito, may mga sibuyas po ako dito. Next talaga ng lavender, pasensyahan nyo na kasi nga maliit lang yung aking matataniman dito. Tapos ito, may tumubo na beans dito, may mga tinapon akong beans, hindi ako nag-effort na iano talaga sila ba. Biglang tumubo, guys. So, yan, masaya ako. Ano po talaga to? String beans ba? Yung sa atin talaga. Nung aming likod ang messy. Marami pa po kaming kailangan gawin sa bahay dito. Marami akong gustong i-change ba. Kasi pagdating namin dito, talaga to? Obvious na lalaki ang nakatira ba. Kompleto naman sa gamit, pero yung mga ibang kailangan kong mga anik-anik wala dito. So, ako na po yung bumili sa mga bagay na kailangan ko talaga sa bahay. So, yun na po yung ating pa-video for today. Yun na yung ating update. And once again, maraming salamat sa mga bago nating subscribers. Maraming salamat. And kita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Mush, mush, babush! Duy! Ingat!